Hi guys, welcome to my vlog. For today's video, i-unboxing natin tong drone. Subukan natin tong drone na nabili ko kung maganda siya. P9S. Try natin kung maganda. P9S. Ay, may ano pala siya, may sariling bag. Oh, cute. Cute naman niya. Maliit lang siya. Tingnan nga natin. Open. Ganito siya. Maliit lang. Ba't may butas dito? Ito yung ganyan. Takip niya dyan. Tanggalin na natin yung plastic. Tapos ito ilagay dito. Ito yung sensor niya ata pag halimbawa mabangga siya. Ito ata yung sensor niya. Paano lagay ito? Ganoon. Okay. Ito may ano siya dito. Cable wire, tapos may screwdriver. At saka may catalog din siya. Tignan, baka Chinese naman yung sulat. Tignan natin. May English. English yun lang. Tapos ito yung remote niya. Paganyan ba? Paganyan. Ganyan. Ito ilagay dito yung cellphone. Ganyan. Dito yan may ilagay. Subukan na natin lagyan ng cellphone. Ganoon. Ganyan pala. Ito. Ba't nabali? Siguro tago na lang muna natin ito. Ganyan. Pagkalagay. Tanggalin muna natin. Tapos lagyan natin ng battery. May battery na siya.
Paano kaya i-on to? Ito yung power off. Ayun. I-charge muna natin guys bago natin subukan. Try natin mamaya. I-charge ko lang saglit. Try natin paliparin sa labas mamaya. Sakaling kakayanin natin. First time kong mag-operate ng ganito. "75 years later." Another try. Pangit dito sa damuhan. Sumayad yung propeller niya.